what's up guys? Ito naman po ang inyong lingkod, si Master J Rider. So guys, for today, ito na po yung araw na pinakahihintayin ng lahat ng participants ng Boss Ironman 2024. So guys, today pupunta na po tayo sa grid. Magche-check-in na tayo. At today po ang lahat ng splitter lane participants, so from 7 to 3 p.m. Tapos tonight will be the event. So guys, magche-check-in na tayo ngayon para may iwan na natin si Z9 doon. At mamayang gabi makabalik tayo para sa actual event start. Maybe 8 or 9 p.m. ang take off. Sana guys maging safe kami lahat at mag-enjoy kami sa itong endurance challenge na to. At sana maging finisher kami lahat, walang sino man naman disgrasya. So guys, for me, first time po ako sali dito, no? So nag-i-expect tayo na magiging masaya to. Sana walang aberya na mangyari kay C9 at matapos ko yung challenge, endurance challenge. Ang goal natin guys today ay maging finisher. Yun po ang goal natin guys, maging finisher tayo para maging successful ang ating dream ko na makasali dito sa Boss Ironman. At nagkataon po na ngayon nasabay sa aking vacation, so nakapag participate po tayo guys, no? So guys, ito naman pong Boss Ironman is endurance challenge na magra-ride ka within 24 hours for about 1,200 kilometers. Pero this time itong leg na ginawa nila is aabutin ng around 1,400 kilometers kasi iikot siya ng Zambales, no? So Luzon leg ang ating pong sinalihan. So ikutin po natin yung buong Luzon. So guys, ito naman pong Boss Ironman challenge. Ito po ay isang endurance, no? Na pag natapos mo ito, magkakaroon ka ng sense of pride at saka magiging proud of yourself dahil hindi po biro ang sumali sa ganitong endurance, no? Lalo na napakalayo. Tapos gabi ang take off, no? At saka gagawin siya sa public road, no? Talagang hindi po basta-basta at napakadelikado kung magiging pabaya ka sa daan. It's either ikaw makadisgrasya or makadisgrasya ka ng motorista or mga tao, ganyan. Kaya dapat magiging aware ka, presence of mind. Dahil hindi biro po itong Ironman challenge na to. Kaya po siya tinawag na Ironman endurance challenge, no? Dahil sa layo, napakalayo. Tapos gagawin mo siya within 24 hours. First 16 hours at least ang haba ng tinakbo mo. And then not more than 24 hours kailangan makabalik ka dito sa start. Ang start pala niya ay dito sa Subic Bay International Airport, and then ang ending niya is dito rin sa Subic Bay International Airport.
Yeah. Pagwapo muna, pagwapo. Ah. May ride kayo ah. Boss Ironman? Ha? Mamayang gabi to. Saan? Airport. Dito sa airport? Oh. Ayos ah. Ikot buong Luzon. Ay, ikot kayo buong Luzon? Hmm. Ganda lang yun eh. Ha? Within 24 hours kailangan makabalik. Sambales, tapos Pangasinan, La Union, Bigan, Pagudpud, tapos Mira Sanchez, Tugigaraw, Isabela. Pababa. Ikot kayo no? Ikot. Kaya kailangan ready ka. Ilan kayo? Marami kayo? Mga 3,000. Ang dami. Yung mga nakita mo kahapon, yung kasali yun. Mga malalaking motor. Oo. Pang-hardly. Kasali yun kuya. Lahat yun. Mga guys, yung motor lang, hindi yung kailangan talaga dito yan. Kasi mga kasama man, doon na yan. Andun na kuya. Ingat. Ingat sa biyahe. Okay kuya, thank you. Malapit na tayo guys sa grid. Dito na tayo sa Subic Bay. Papuno. Parang simula sir. Mamaya pang gabi. Ano pala ngayon? Check-in pala. Premium. Okay na yan. Magkano?
sir? Luzon. Luzon. Sir, may ito kayo, sir? Wala eh. Pesos? Wala ko 8. Ha? Wala. Wala daw, Rom. Rom, wala. Sige kuya, okay na yan. Ha? Okay na. Okay daw. Yun guys, no, at pinakargahan muna natin si C9 top up kasi iwanan na to dun guys sa ano, sa grid. Mamaya mo na to mababalikan pagka take off na. Kaya kailangan na puno siya. Pag chinek nila, pwede kang ma-disqualify kung hindi siya full tank. Kailangan basta iniwan mo siya doon, ready siya, ready to go. Yun guys, dito na tayo sa entrance, no? Pasok na tayo ng grid guys para makapag-check it tayo. Dito rin daw yun sa splitter lane. Sama-sama na yan pag kahit splitter lane ka. Tapos na ako sir, ako tapos na. Saan ako, saan ako? Splitter lane, saan ako? Individual, ito po, pasok kayo, no? Yun, sundan mo na yung mga yun. Pero tapos na ako eh. Apo. Kahit sa splitter lane. Hindi ho kayo splitter, individual ho kayo. Hindi, yung registration ko lane splitter ako. Lane splitter ako. Bakit yung individual nakalagay? Dapat to pag lane splitter ka, LS2. Sinabi ko na yung ano eh. Ito kuya oh. Sige, parada nyo muna rito. Sige, parada muna, tingnan natin. Labas yung driver's license. Oop. Ano bang pinagkaiba ng splitter lane? Ang splitter lane ho, doon ho ang ilan yan. Kayo ho yung... Ito individual sir. Opo, depende ho kung ano yung ni-register ninyo. Pero
may makasama ako iba, pwede ako sumabay lang sa kanila. Opo, kung lane splitters sila, Hindi, ano lang sila, individual. Individual. Oo. pero Pero nauna na sila kagabi. Nandyan sila eh. Pila na to. hindi na ako pwedeng siksikan yan. Ah, okay. Saan ako pipila? Ito po, pasok kayo doon. Pagdating sa take off, sino mauna? Kami? Opo. Okay, sige po, pwede na kayo. Ikot kayo doon. May makikita kayong paradang nakatutok pa ganun sa may exit. Doon kayo pumunta. Opo. Opo. 446. Anong oras na ang take off? Nagbayad ka panibago, hindi? Ano sir? Salvador? Opo. Salvador Jason. Nagbayad kang panibago? O another payment dun sa lane splitter yung pwede na siyang kunin. So nagbayad ka muna ng Di ba late kuya yung pag Salvador Hardy o Jason? Jason po 0466. Oo. So ibig sabihin nag-upgrade ka? Hindi. Opo. Magkano binayaran mo? 7.5. O nung una. Tapos nag-upgrade ka ng Opo. 5. Opo. May confirmation ka. Meron po.
Okay, sir. Kasi Kaya pwede ko tanggalin yung dilaw, no? Kasi namali ng kahapon lagay. Individual nilagay sa akin. Pwede tanggalin to? pero tapos ka na na-check, no? Ah, tapos na, sir. Ito, routine. Balikan mo na lang mamaya pagdating nag-charm. Pagbalik mo, punta ka na talaga sa motor. Iwan niya. Tapos na tayo nag-check-in. So, kumain lang ako sandali doon. Breakfast kasi may kasamang food yung VIP na splitter lane splitter. So, may pagkain. Kumain ako. Tapos nagpasando ako kay Mother Jeep. Uwi muna ako guys at matutulog para mamaya fresh tayo. Mag-start na walk. So bali ang take off around 8 to 9 PM pa raw yung alis. So mauuna yung mga lane splitter, follow yung ibang participant. So now around ano pa lang alas 9 ng umaga, so may ilang oras pa ako para umagbay. So guys, dito kayo mamaya. Okay guys, dito na tayo sa grid. Malapit na ang oras ng pag-take off namin. So pupunta na tayo dun sa bike. Nasa may portal ito. Bayan, talaga ito may tara, pasok tayo dyan. Ha? Tingin tayo dyan. Okay guys, ito na si bike natin. Na-move.